Hindi naman madumi. Sakto lang. Papalinis ko na yung sa akin, men. Wala. May tigre. Uwi na pag ganun. One, two, one. Dog, putakin mo! One. Good morning. Game. Trail tayo ngayon. Sama ko si AC tsaka si Donald. So first time ka magte-trail. Kaya natin kumakailang semplang tayo. Lapit lang sa amin yung pupuntahan. La Mesa. Bandang Furby lang yun, nabaliches naman kami. So malapit-lapit lang. Atik, traffic sa bayan. Medyo basa. Umulan kasi kanina. Kala ko nga hindi na kami tuloy eh. Pero tuloy na lang. Kung di kami manatuloy kasi niyayaya ako na sila ng Timberland eh. Papapilay ulit ako dun. Malis nga pala kami 5:15 AM. Oh shoot, basa. Kung mapapansin nyo, dalawang tubig yung dala ko. Balita ako kasi walang bilihan ng tubig dun. Sabi ng mga tropa ko nagpunta. So takot ako mauhaw eh. So dito kami dadaan pa LTO Novaliches. Dito nila trip eh. Pwede kami mag right turn dun sa may Jordan para sana mas madali. Para mas gusto nila dito mag-warm up kami. Kunat to eh. Ayan. Gusto niya yan ah. Nakunat ah. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. So lagi lang ako nasa likod. Sila kasi nakakaalam ng daan. First time ko dun. So pagka nandyan sa may footbridge, lalo pang kukunat yun. Hihingal na ako agad ah. May clean na lang.
Ulagro, SATM, no, Kasagaray. Kung gusto mo pumunta ron, malapit lang din. Galing sa amin ha. Ewan ko lang sa inyo. Maganda-ganda yung weather. Saan tuloy-tuloy na hindi maaraw. Diretsoy natin? SM daw. Shopping muna. Ayan, SM na kami. Shopping muna. Ayan, SM Robinson. Diretso lang kami dun. Palagro. Sa Lagro kasi yun. Yung dalawang kasama ko, dalawang mama ko yan. Tagal na sila nagbabike. Hindi katulad ko, newbie. So ito yung labas ng SM sa kabilang side, Regalado. So yan, kanan kami dito sa Jollibee. Kirino Highway yan. O diretso lang, tapos nagka-turn right kami doon yung entrance yata na. Hihingal na ako ah. Hihingal na ako. Yun, pababa na. Kaso pataas ulit yan dun eh. Ayan, nagsimula na umambon. Ganda ng weather, lamig eh. Ambon. Ito yung mga trip natin. So, kakarating lang namin. Kakapasok lang. Trail agad ah, papasok pa lang ah. Parking. So kailangan pala ng reservation, no? Hindi kasi ako nagpa-reserve eh. Yung tropa eh. Marami-rami ding aakyat. So habang nag-aantay sa iba, syempre, ikot-ikot muna tayo.
Dumating din. Naka pinagbabawal na technique. Be, 200. Vitamins muna, magbabayad na? Oo, 200. May natin sa amin tatlo. Ay. Kasi di ba dati may mga ganito kalapad. Vitamins. Tumingin ako ng crank eh. Sabi ko, sabi ko, Okay, kami eh. di ba tayo dumaan? Nagtitiramdam ko bago tumingin. So let's go. Bahala na si Batman. Almost instantaneously. Oy, tukol. Rambola. Yun lang. 10 beats. Lang nga. So, may momento sarap. Kaya tulak muna. 10 beats. Sayang naman yun. Uy, pataas ah. Pahinga muna. Ahon is life. Siyempre, pag-aang. Uy, uy. Maangat charap ko. Hindi mag-lean forward ako, maangat charap ko. Uy, dulas. Parang ang mas okay punta niya nursery lang ah. Ha? Oo, oh. 1.8 lang eh. Nursery lang. Wag nursery lang para malapit. Ngayon lang pa siya ng bike. Binudol nyo na naman lang ya. Gusto niya yan eh. Ah, gusto niya. Kala ko binudol nyo eh. Nagpuma pa nga. Kala ko pormahan lang eh. Kala mo picture lang. So pahinga lang siya, binudol kasi siya. First time mag-bike pinakit dito. Ah, nabigla lang. Wala pa yata stretching. Game na ulit. Tumidilan na daw yung paningin ng isang kasama eh. Kuya, baka mawirdo ka sa akin, nagsasalita ako mag-isa ah. Dahil nag-record ako eh. Baka lang sabihin mo, baliw ako eh. Ang galing! Ang galing! Dapat naka-shades. Hindi ko kuha yung akin. Mali. Matalsik sa mata. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap eh. Ako po, nakatingala na naman oh. Ba't nakatingala yan?
Ahon. Up. Ganda, oh. Tara din sa kabila. So, ahon na. Up, up, up. Ito na gulo ko sa likod. Up. Yun. One eternity later. Iwan na ako ah. Sa lakas nila. Hingal. Yes. Gusto ko sa'yo kuya. Umihinto ka sa signage. Maboy. May signage eh. Hinto. Pahinga, signage, kitang kita. So ito na yung nangyari sa bike ko. Mantik na dumumi. Dito nakadaan na kayo? Itong single train. Dito na ba meron? dating hindi. Buti na lang, dalawa yung tour guide natin. Parehas ng short eh oh. Saan si kuya? Oh, parehas sila oh. Hindi, naihi kasi ako. Ami ka muna. Dami mong iniiyak. Pang isang drum ba yun? Kulay brown no? Kasi, Pwede. dapat. Vitamins muna, mampalakas. Sama ko ulit sunod Hindi, feeling ko kaya mo na next time. Walang hinto. Putang taas pala nun. Gagi, kung dito tayo dumaan. Yan o, diyan ka nalungkot na karan. Up, yes na ulit. Ako yan, next signboard ah. NANI?! Oh, yo, easy! Easy sir! Oo, na tayo Easy! nagawin siya. Tutulak talaga tayo dyan? Tulak talaga dyan? Sige, para sure. Di na. Technical. Tulak. Technical pa. So ayun, taas nga. Malalalim masyado. So newbie ako eh. Tulak din. Para sure. Oy! Ito mo na salit. Okay. Oy, legit. Ayaw ko na subukan. Pababa na ako. Legit eh. Hindi ako dyan dadaan. Dito ako sa gitna. Ganon din naman eh. Oh, eh, drive to the dam. Drive to the dam. Yan na yun. Kapit lang. Ay, pag-dusay ka. Alright. Morning. Whew. Touchdown.
Dito. Ayan, pwede rin gano'n, no? Ayos mo. Ano ganyan? Buhat 101. Sa shock. Support. Tapos, baba mo pa. Yan. Tayo Yun! na, 10 seconds. Okay. Baka lobat yung camera mo. Hindi nakita yung bike. Yan! Teka mo! Bigat! Gago na, what Video pala. Video pala. Hindi na makaingay. Yan na! Oo, yun na pa eh, puta. Parang pahit ang kumakaw dito. Tatakpan pa yung mukha ko. Talihan mo, puta na naman, ang bagal ang puta. Ano na? Wala bilama ka para papogi ako. Ha! Okay, one! Nakikinig na ako. One! Two, one! Dog, putakin mo! One! Tara na. Ayan na. Pwede sa tulak muna yan. Pwede sa tulak muna. Sapatos ko nga dumudulas eh. Hala. Dulas ng sa likod. Ay. Yun. If fast forward ko na ulit siya pabalik, kasi yun lang din naman yung trail na dinaanan namin pabalik. Hindi na kami nagkaroon ng chance para daanan yung ibang daan kasi masyado daw maputik kasi nga umulan nung araw na yun. So siguro next time babalikan ko na lang siya para matry ko yung iba. So enjoy! Babala. May nangahabol na leon. Basta nyo Bago pa yung sando mo. Ganyan talaga design niya. Ganyan talaga design ng sando mo. May ano na ba? Maganda ng design eh. Abstract. Yan ang mga dating ng mga Parumihan. Tour guide eh, no? Ganyan talaga eh, no? Parehas na parehas kayo ni Kuya, oh. Hindi mo pagkakaila. Yamat. Atol, mga 30 minutes na kami dito, ah. May casualty. Nag-picture kami. Ang tunay na malakas, sir. Nag-yosi habang nagtitrail.
Ang tunay na malakas. Kevin lang malakas. Tara. So dito ko natatapusin yung video na to. Bali, ang saya pala mag-trail. First time ko to. Buti hindi naman ako sumemplang. Nahirapan ako, yes. Iba yung pagod sa trail, iba yung pagod sa long drive, to be honest. Pero na-enjoy ko siya sobra. So, kung natripan nyo yung video, sana paki-like and share. Huwag nyo rin kakalimutan mag-subscribe ha. Kung hindi nyo rin naman natripan, pwede nyo rin naman i-dislike. Walang problema doon. So, sa susunod ulit, bye-bye! Yummy. Kaya ko lang alam mo na para